BSF sa school ng anak ko, guys. Ayan, meron po tayo. Ayan, good morning guys. Papunta tayo ngayon doon sa school ng anak ko sa RBHS. Ayan guys. Ayan. Second face to face. Second day. Ayan muna. Bye-bye. Alright. Mag-ingat ka sa doon. Magtanong ka, magtanong. Daling ko na to. Ayun guys, patukan na po ng second day ng face-to-face classes guys. Dito na po tayo sa tapat ng ayan po guys. Ingat ka ha. Ingat ka, madulas ang daan ha. Tingnan mo oh. Huwag ka butak-butakbo. Ha? Ay, ingat ka. Ayan guys, katulukuyang nagdadatingan na ang mga estudyante papasok. Ayan. Ayan ang loob ng school. Ayan guys, live po tayo ngayon sa dito po tayo sa may Santa Mesa guys. Ayan. Sa may E. Rodriguez Vocational High School kung saan nandito nag-aaral ang anak ko. Ayan po, hinatid ko lang siya at
good morning, good morning, good morning guys. Update lang po. Second day, face-to-face classes po sa AR, DHS. Ayan po, nandito tayo sa may Santa Mesa. Play school ng Rodriguez Vocational High School. Guys. Ayan, maulan na Tuesday sa inyong lahat dyan. Mga kababayan, update lang po. Maulan ang panahon natin ngayon, maulan. May bagay dati na tayo. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang mga pasok ng estudyante ngayon. Ayan. Kahit medyo maulan, maambon, tuloy-tuloy pa rin sila. Excited ng mga bata guys. Excited sa pag-pasok. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang pasok ng mga bata. Ayan. Meron po tayong dalawang officer, police officer po, nandoon sa loob. Nagpapantay ng ating seguridad. Ayan. Ang loob na may kalag shoutout sa inyong lahat dyan. May kalag shoutout. Kumusta ka dyan mga kababayan? Luzon, Visayas at Mindanao. Pati lang sa abroad, mga kaibigan natin dyan. Ayan, sa Tatay Aweng, nagkalag shoutout. Mga kapatid natin kay Pinoy Core, sa Team Blessing, Team Payaman, Team Seabird, Team Live War, Team Brodsa. Ayan, nagkalag shoutout sa inyo dyan. Ayan, nandito po tayo ngayon sa school na Rodriguez Vocational High School kung saan ina-update natin ang second day classes na face-to-face classes. Ayan, kahit na maulan po tayo ngayon guys, maulan. Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo, tuloy-tuloy pa rin ang mga estudyante, excited sila guys sa pagpasok. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin sila guys. Maulan po, maulan. Ayan po, maulan. Ayan, dito po tayo ngayon sa Nextahan Bridge. Tuloy-tuloy pa rin guys.
Yun, tuloy-tuloy pa rin guys ang pasok ng estudyante guys. Maulan na umaga sa inyong lahat dyan. Nandito po tayo sa labas ng school. Ayan, kung saan ina-update natin ang mga pagpasok ng mga bata. Kahit na maulan, sila po ay excited, interesado sa kanilang pagpasok. Ayan. Excited ang mga bata dyan. Ay, magalang shoutout sa inyo lahat. Anjo de Jerez, magalang shoutout sa inyo dyan, Anjo. Ayan. Anjo de Jerez, nadala ba ang baon? Nadampot ba ni Jorens yung baon? Ayan, magalang shoutout sa inyo lahat dyan. Okay, ingat sa pagpasok, Anjo de Jerez. Anjo, ingat ka sa pagpasok, Anjo. Ayan. Ayan, nandito po tayo ngayon sa labas ng school. Ayan. Nandiyan po ang mga sasakyan guys. Tuloy-tuloy ang daloy ng mga sasakyan. Marami pa rin estudyante ang pumapasok. Hi Brad. Hello. Ayan eh. Ayan, nag-love shoutout sa inyo lahat dyan. Nag-love shoutout. Live po tayo ngayon sa ARBHS. Okay, Anjo de Jerez, nag-love shoutout. Ingat sa pagpasok. Ayan, ingat sa pagpasok, Anjo. Magdala ka ng jacket. Huwag kang magbabasa sa ulan. Ayan. Hello po. Ayan. Ayan. Offline balik sa eskwela. Ayan. Ayaw!
Ayan, may galab shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, tuloy-tuloy po ang pagpasok ng mga estudyante. Ayan. Maulan na umaga sa inyong lahat dyan. Mag-ingat po tayo sa basa, sa baha. Ayan, mag-ingat po tayo, baha ang kalsada, basa. Ingat po kayo guys, para hindi tayo magulat. Ayan. Sa mga commuters natin guys, ingat po kayo guys. Maulan na umaga sa inyong lahat dyan mga kababayan. Update lang po, maulan po ngayong umaga. Martes ng umaga po mga kababayan, maulan po na umaga sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo guys, mag-ingat po tayo. Ayan guys, yung mga motorista, medyo nakatraffic na sila guys. Ayan po, sa loob, marami na. Na guys, time check 6:18. Ayan guys, nandito po tayo sa Nagsahan Bridge. Ayan, sa high school, Willow Brigade Vocational High School guys. Ayan, maulan na umaga sa inyong lahat dyan. Daming estudyante pala ng Iris. Ay,
daming estudyante pala ng ano, ng Ray Rodriguez Vocational High School, guys. Dito po tayo, kaya kung saan tuloy-tuloy pa rin ang pagpasok ng mga estudyante. Kahit na maulan, guys, ay talagang patuloy silang pumupunta at excited sila sa face-to-face classes, guys. Hello. Ayan, maulan, mahangin pa. Pero may bagyo yata tayo. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang pagpasok, guys. Ulan na, ayan, guys. Tuloy-tuloy pa rin ang mga motorista natin. Ayan. Ayan, nag-alap ka natin lahat yan. Good morning. Luzon, Visayas at Mindanao. Good morning. Ingat po kayo ngayon dahil maulan po tayo ngayon, guys. Maulan na umaga sa inyong lahat. Ingat po tayo dahil basa ang sa kalsada. Ingat po sa mga commuters. Ingat po tayo dyan. Ingat po tayo, guys. Madulas ang daan. Baha. Mag-ingat po tayo. Dala po tayo ng panangga sa ulan. Kapote, payong, kung ano man, jacket. Ayan, guys. Ingat po tayo sa biyahe, guys. Kapag commute, ayan, mga commuters natin, mag-ingat po kayo, guys. Ayan, malakas ang ulan. Mahirap magbiyahe, kaya ingat po kayo, guys. Ingat po, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Ingat po mga kababayan, update lang mga kababayan. Maulan po tayo ngayon, Martes ng umaga. Nandito po tayo ngayon sa labas ng Ray Rodriguez Vocational High School, kung saan ingatid ko yung aking anak. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang pasok. Nakita mo, tuloy-tuloy din ang daloy ng sakyan. Dito po tayo ngayon sa may Naistahan Bridge. Ayan, sa may Santa Mesa, guys. Ayan, guys, kung napapansin nyo, tuloy-tuloy pa rin ang mga estudyante sa pagpasok. Ayan. Ayan, guys, 6:20 na po yata ng umaga. Time check. Ayan, guys. Ayan, guys, maulan na po umaga sa inyong lahat dyan. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ayan, tuloy pa rin ang pagpasok ng mga estudyante, guys. Ayan, ay mga kababayan, sa mga commuters natin dyan, ingat po kayo dahil maulan po tayo ngayon. Basta ang kalsada. Sa mga commuters, ingat po kayo dyan, mga kababayan. Huwag po tayo magpabasa at magpabaha. Ayan, magdala po tayo ng payong, kapote o anumang panangga sa ulan. Ayan, jacket, magdala kayo ng jacket, bota, yung ano pa man. Ayan, may galal-galal sa inyo dyan. Ingat kayo dyan, mga kababayan. Luzon, Visayas at Mindanao, sa mga nanonood, guys, may galal-galal sa inyo dyan, guys. Maraming salamat, guys, sa pagpunta sa live ko. Ayan, pakisupport naman po ang aking channel, KBR TV. Ayan, Kalutong Bahay Recipe, KBR TV, guys.
Pasupport naman po yung KBRTV. Ayan. Maraming salamat guys. Ayan, kay Ems, BCM. Ayan, may galab direct sa'yo dyan, Ems. Maraming salamat, Ems, sa magpunta, Ems. Ayan, si Ems. Ay, galab, shoutout, Ems. Salamat sa patampak mo dyan. Ayan, nandito tayo ngayon sa school kung saan ina-update natin yung mga pagpasok ng mga bata. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang datingan ng mga bata. Ayan. Excited sila guys. Excited sila sa face to face. Napakaraming bata pumasok ngayong umaga. Ayan. Ayan, 6:23 na po ng umaga guys. 6:23 na. Ayan. 6:23 na po guys. Tuloy pa rin ang ating kahit na basang-basa na tayo guys. Ayan, sana tumila na yung ulan. Napakahirap mag-commute pag maulan guys. Ingat. Ayan, Hazel, may galab share sa dyan. Good morning, Hazel. Kabayan, live tayo ngayon sa Nagtahan Bridge sa Santa Mesa. Nandito tayo sa E. Rodriguez Vocational High School. Ayan, update lang natin yung second day classes, face-to-face classes. Ayan, maraming salamat Hazel sa pagpunta sa live ko. Ayan, nag-alab shoutout kayo dyan, Hazel. Ayan, tuloy-tuloy po tayo guys. Sa lakas ng ulan, papunta na ako. Lakas mo.
Sa-vlog lang po ako. Na-update ko lang po ito. Nag-update lang ako sa klase. Vlog. Nag-vlog. Labas lang. Ayan guys, mag-end na po tayo guys. Ayan, marami pa rin guys pumapasok. Ayan, medyo humina na po ang ating ayan, excuse me po. Ayan, alisin tayo. Punta na tayo sa uwi na tayo guys.
mga pumapasok pa rin guys. Try ka isa. So ayan guys, pauwi na tayo. Ayan. Pauwi na tayo guys. Lalakad tayo papuntang Saidmore. Hello, Anjo. Anjo de Jerez. Andiyan ka pa ba? Sa bahay? Ay, mag-ingat ka, Anjo, ha? Ay, madulas dito. Sarado pa yata yung sarado pa. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat dyan. Maulan na umaga sa inyong lahat dyan mga kababayan. Ingat po tayo ngayon sa ating pupuntahan. Maulan po tayo, maulan. Magdala po kayo ng mga panangga sa ulan. Mamit po kayo ng bota, jacket, tayong. Ayan. Ayan, gumamit po tayo ng mga panangga sa ulan. Mag-ingat po kayo sa agye. Para po kayo ay madulat. Kayong magpabaha. Mag-ingat sa leptospirosis. Ayan guys, dito na tayo sa may Jollibee. Ayan, sarado pa yung Saidmore. Okay guys. So, tatapusin lang natin yung 1 hour. So, tambay muna tayo rito, tambay. Dito tayo sa may Mercury Drug. Ayan, may Galad shoutout, may Tabustanan, may Galad shoutout sa dyan. Maraming salamat sa pagpunta, may Tabustanan. Ingat, maulan ngayon, ingat. Ingat sa mga pupuntahan nyo guys, maulan na umaga sa inyong lahat dyan. Ayan, Nita Bustanan, nag-alawag shoutout sa'yo dyan, Nita. Ay, ayan, si Admin Albic, nag-alawag shoutout, Admin Albic, nag-alawag shoutout sa'yo dyan. Magandang umaga. Maulan na umaga, Admin Albi. Maraming salamat Albi. Ems ang BCN, nagalang siya at maulan. Maulan na Marte, sabi niya. GCA, may galag shoutout. Good morning, good morning. GCA, may galag shoutout tayo dyan. Galing tayo sa school. Nag-update tayo ng klase. Second day, face-to-face classes. Ayan, balik eskwela.
Ayan, may mga pumapasok pa rin kahit 6:30 na. Ayan, oh. Andito tayo ngayon sa may tapat ng Mercury Drug sa may Loreto. Umalis na tayo dun sa school kasi sabi bawal daw, bawal. Bawal daw. Ewan ko ba kung bakit bawal. Eh, dito na lang tayo. Tapusin lang natin yung 1 hour. Tapos uwi na tayo. So ayan, nag-shoutout sa inyo lahat dyan. Ingat po kayo dyan, guys. Ingat po, maulan na umaga sa inyong lahat dyan. Update lang po. Maulan po ang ating panahon ngayon, maulan. Martes ng umaga. Ayan. Sa tingin ko may bagyo. Mag-ingat po tayo, guys. Mag-ingat po tayo mga kababayan sa pag-commute. Ayan, sa pag-commute, mag-ingat po kayo, guys. Dahil basa po tayo, basa ang kalye. Baha. Mag-ingat po kayo, guys. Pagdala po kayo mga panangga sa ulan. Panangga sa katawan, magdala ng bota, payong, jacket, pote. Ayan. Sombrero. Ayan si Maki Rides, oh. Maki Rides TV, may galag shoutout Maki Rides. Maraming salamat sa pagpunta Maki Rides. Galing tayo kanina sa school ng Rodriguez Vocational High School. Pinaalis tayo doon kasi bawal daw, bawal. Hindi ko maintindihan bakit bawal yung mga vlogger. I-update lang naman tayo eh. Bawal ba yun, Maki? Laraw akong paalam sa kanila eh. Nasa labas lang naman ako. Pumasok lang ako saglit sa kanila. Saglit lang, sa may bukana lang ng pinto. Tapos nasita pa ako. Saglit lang, lumabas na agad ako eh. Good morning, good morning, good morning Maki Rides. Maraming salamat Maki Rides. Admin Albic, may galag shoutout din, may galag shoutout. Maraming salamat sa pagpunta sa live ko. Nandito tayo ngayon sa Santa Mesa, guys. Ayan, pumunta ako sa school ng aking anak. Sa Rodriguez Vocational High School. Doon ako nag-live kanina, nag-update lang ako. Nasa labas ako, guys, Dapat lumakas ang ulan. Pumasok ako ng konti sa loob ng bukana lang. Nasita pa ako, bawal daw. Bawal ba yun, Maki? Maraming salamat Albic, Admin Albic, maraming salamat. Oo. Tatapusin ko lang tong makakapag 1 hour lang tapos uwi na ako. Kasi maulan eh. Ang hirap, mahirap pala mag-ikot-ikot pag umuulan. May hawak ang payong. Oo, hawak mo pa yung mo. Yung cellphone mo. Ang hirap. Ayan. Tagal-tagal lang, guys. Kaya marami pa rin dahanan to ng dahanan to na papunta doon sa school. Marami pa rin estudyante na pumapasok.
marami pa rin pumapasok na estudyante guys. Ayan, ayan, tumitila na po yung ating ulan, tumitila na, humihina na po. Kamaya-maya ay aalis na tayo dito sa ating pinatatayuan. Ayan. Ayan, maraming salamat guys sa pagpunta sa ating live. Admin Albig, Miguel shoutout, maraming salamat. Admin Maki Rides, Miguel shoutout sa dyan, Maki Rides, salamat. Kay Ems, BCM, maraming salamat. Anjo de Jerez, Miguel shoutout. Ingat-ingat sa pagpasok, ingat-ingat, Anjo. Ayan. Ingat tayo guys, ingat mga kababayan, ingat po tayo sa ating ingat po tayo, ingat. Ingat tayo sa pagpasok sa ating mga trabaho guys. Ating pagpasok sa school. Mag-ingat po tayo guys, mag-ingat. Dahil basa ang kalye. Basa. Magdala po tayo ng mga panangga sa ulan. Ayan, magdala tayo ng kapote, payong, jacket, sombrero, bota. Ayan, basta panangga sa ulan. Proteksyon sa katawan. Ayan, nagalag shoutout sa inyo dyan. Ingat po. Ingat tayo ang lahat. Ayan, si Buena Kudal, nandito sa live natin si Buena Kudal. Buena Kudal, may kalab shoutout sa iyo dyan, Buena Kudal. Ano ba ang mga word of God natin dyan? Maraming salamat, Buena Kudal. Ayan. Okay, maraming salamat, Buena Kudal. Ingat ka rin dyan, ingat ka rin. Maulan tayo ngayon, Martes maulan. Ayan. Andito po tayo ngayon sa Nagtahan Bridge. Kasi natid ko yung ating anak sa school. Ayan. Bal, may kalab ka na Bal. Ayan, nasa Makati ka na ba? Nasa Dolomite ka pa rin. Ayan, dumaan ka na ba sa Dolomite Beach? Ayan, sabi ni Alvin, salamat
Buena Caudal. Ayan, ingat-ingat po tayo dyan. Taga-dikit ni Sherbal. Sherbal, may kalansaran sa dyan. Sherbal, nasa Dolomite Beach ka na ba? Makati ka na. May kalansaran. Maraming salamat, Sherbal. Ayun, pakapi-kapi lang si Sherbal. Asan ka na? Nadaan ka ba sa maulan eh. Ayan, Sherbal Ayala. Ayan, Sherbal. Support din po natin si Sherbal Ayala. Sherbal Ayala. May galab shoutout tayo dyan. Pupunta ka ba ng baka punta may Makati OFC tapos punta MOA. Oo, kasi mahirap na rin dumaan sa mahirap dumaan sa Dolomite, maulan. Kaya diretso Makati ka na. Nakabike ka lang, nakabike? Oo, nagtahan ako, nagpunta ako sa school ng anak ko, natid ko siya doon. Nasita nga ako doon, Sherbal, bawal ba mag-live doon? Hindi naman ako pumasok sa loob. Saglit lang ako sa loob kasi umulan ng malakas, pumasok ako saglit. Doon, nasita ako. Hindi ko naman sila kinukuhanan. Doon lang, yung mga bata lang na pumapasok. Bawal pala yun? Sabi ko kung may letter daw ako, wala naman akong sa E. Rodriguez Vocational High School. Kasi nga lumakas ang ulan, bigla pumasok ako saglit. Nakalive ako. Nasita ako. Pero nung una nasa labas ako. Okay, ingat ka, Sherbal, kasi di ba madulas ang daan. Ingat sa pagbabike, Sherbal. Ingat sa pagbabike, Sherbal, ha. Ingat. Maraming salamat sa pagpunta sa aking live. Ayan guys, maraming salamat sa pagpunta guys. Maraming salamat sa ating live. Ayan. Sherbal, Ayala, ingat sa pagbike ha. Ingat sa pagbike, ingat sa pagbike. Nasa Pandakan ka. Pakapi-kapi ka na lang dyan tama-tama yan, maulan Ingat Sherbal sa pagbabike. Ingat. Nakabike ka ba papuntang Makati? Mag-ingat lang Brad. Mag-ingat lang tayo sa pagpasok sa madulas. Mga kababayan, mag-ingat po tayo sa ating pupuntahan dahil maulan po tayo ngayon na umaga. Maulan na umaga sa inyong lahat dyan. Maraming salamat. Ayan, mag-ingat po tayo.
Ayan, ayan, ayan. Thank you rin sa paggalaw mo dito sa live. Kerbal. Anong oras nag-umpisa yung ulan bali dito? Anong oras nag-umpisa? No? Ilan lang naman? Nice na. Hangin lang. Malakas ba dyan? Dito, ambon na lang eh. Dito. Ambon na lang kanina lumakas. Pagkakalahating taon. Lumakas kanina eh. Ayan. Mag-ingat tayo guys. Mag-ingat tayo. Maulan. Ayan. Ayan guys. Mag-end na po ako guys. After 2 minutes mag-end na ako. Tinatapos ko lang yung 1 hour kasi sayang naman. So guys, maraming salamat sa pagpunta guys sa live ko guys. Ayan, ingat po tayo guys. Maulan na umaga sa inyong lahat. At pagpalain po tayo ng buong may kapal sa ating gawain sa araw-araw. Mag-ingat po tayo guys. Sana ingatan tayo ng mahal na Panginoon. Ingatan po tayo guys. Ayan, gabayan tayo sa ating mga biyahe sa ating mga pag-commute. Ayan guys. Ayan, maraming salamat guys. At ayan, si Cyril. May galab shoutout sa dyan, Cyril. Cyril Yaso Hakla. Ayan, may galab si Julea channel. May galab shoutout. Ayan, si Julea. Thumbs up. Thank you. Thank you guys. Ayan, tumila ng ulan. Punta na tayo doon guys. Ayan, nandito tayo sa may Save More. Sarado ko yata yung ano. Ano po ba? So ayan guys, bibili muna. Ay, doon na lang tayo bumili sa Diva. Ay, dito na. So ayan guys, 1 hour na tayo guys. Maraming salamat guys sa pagpunta sa live ko. Thank you. Kay Julea channel, nagalag shout out. Kay Cyril, nagalag shout out. Kay Admin Alvic, nagalag shout out. Maki Rice, nagalag shout out. Doon ako dahil Anjo de Heres, nagalag shout out. Kay Kerbal, nagalag shout out sa inyo. Maraming salamat guys sa pagpunta sa ating live. Thank you guys. Mag-end na po ako. God bless sa inyong lahat. Ingat po tayo ngayon. Maulan po ngayon. Ingat po, magdala ng mga panangga sa ulan. Salamat. Ayan. Ayan, sabi ni Albic, Ate Julea, ayan, nakahanap siya. Ayan guys, mag-love shout out. Thank you, Admin Albic, thank you ha. Ayan, thank you. Pakishare lang po ang live natin guys. Ayan, pakishare lang po ang live natin. Maraming salamat, Admin Alvic, kay Julea, kay Cyril, kay Kerbal. Ayan, nag-love shoutout sa dyan. Ayan, nag-love shoutout sa inyo dyan. Ingat po kayo. Maulan ngayon, mag-ingat po sa kalye, sa kalsada. Sa mga commuters dyan, ingat po kayo dyan. Mga kababayan, maraming salamat. Ayan,
Don't forget to subscribe, like and share sa aking channel, KBR TV. KBR TV po ha, don't forget to subscribe, like and share. At kay Rene Esquirel po, sa anak ko dyan, channel ng anak ko, Rene Esquirel. Subscribe naman po, Rene Esquirel guys. Maraming salamat guys. Ayan, thank you guys sa pagpunta sa live ko. Maraming salamat guys. Admin Albic, thank you. Hi Rice, thank you. Ayan. So maraming salamat guys. Ayan. Mag-ingat po tayo guys. Maraming salamat guys. God bless. God bless sa inyo lahat guys. God bless us all. Maraming salamat guys. Mag-end na po ako guys. Ayan, si Bless Florence. Ayan. Bless Florence. Mag-love shout out, Bless. Good morning, Bless. Mag-love shout out sa dyan. Good morning, Bless. Thank you. Thank you for coming, Bless. Thank you. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo, guys. Ayan, kumusta naman sa Isabela? Maulan din, ano? Maulan. Yung ibang kababayan natin sa probinsya, may mga baha din, di ba? Oo, sana hindi naman, wala naman mangyari masama sa amin. Hindi naman lumakas. Suspended na ang class. Oo, baka ano kasi dyan, di ba? Binaha dyan. Oo, signal number 2 pala dyan. Mag-iingat kayo dyan, Bless. Dito mahangin dito at saka paambon-ambon lang ng ulan. Kanina lumakas, ngayon ambon-ambon na lang. Ayan, mag-ingat po tayo guys sa mga commuters. Sa mga pagpasok sa trabaho, ingat po tayo. Maulan po tayo ngayon, madulas ang daan. Ayan, sa mga probinsya naman po guys, mag-ingat po tayo dyan sa mga probinsya ng mga binabaha. Marami pong mga klase. School ang nag-suspend ng klase. Lalo na dyan sa Isabela. Ayan, yan kina-Bless. Ang signal number 2 pala ron. Mag-ingat kayo guys. Bless, mag-ingat po kayo dyan, Bless. Ayan, mag-ingat po kayo dyan, Bless. Ganun ba? Ina-ina? Taga saan ba si Ina-ina? Brown out pa rin pala. Kahapon pa brown out. May mga ganun. Probinsya din ba siya? Probinsya. Mahirap kasi pagka ganun, konting lang, brown out. Konting ulan yun. Tugigaraw? Taga Tugigaraw pala. Napakainit dyan sa Tugigaraw pagka summer, no? Grabe ang init dyan. Pero pagka umulan naman talagang siguro binabaha din dyan, ano? So ayan, ina-ina, mag-ingat ka dyan, ingat ka dyan. God bless. Magkalapit lang po kami, mga 4 hours travel. Ganun ba? Isabela, Tugigaraw, 4 hours lang. Okay. Mag-ingat po tayo. Ingat po kayo dyan sa mga probinsya. Sa Isabela, sa Tugigaraw. Sa lahat ng probinsya na naapektuhan ng ating bagyo. Ayan, may bagyo po tayo ngayon. Dito nga, malakas ang hangin, no? Hindi ko alam kung isususpend ang klase. Pero alam ko, mga kinder, pag signal number 1 sa Maynila, kinder, automatic ang kinder, walang pasok. Ayan, mag-ingat po tayo dyan, ina-ina. At Bless. Ayan, mag-ingat po tayo.
Sana hindi na tumuloy ang ano na yan. Hindi na tumuloy yung bagyo na yan. Ayan po, ipagdasal po natin ang mga taga-probinsya, lalo na dyan sa Igigaraw, Isabela, yung mga kalapit lugar. Ayan, sa mga nababaha. Ayan, sa mga may mga prone sa landslide. Mag-ingat po tayo mga kababayan. Mag-ingat po tayo, magdasal tayo para ligtas tayo sa anumang kapahamakan sa araw-araw guys. Maraming salamat. Ayan. Ayan, sa mga pumapasok po, sa mga pumapasok sa school, sa trabaho, mag-ingat po tayo guys. Maulan po tayo ngayon, maulan. Magdala po kayo ng mga panangga sa ulan, katulad ng kapote, jacket, sombrero, bota, at kung ano pa man. Ayan, para hindi tayo magkasakit, mahirap magkasakit ngayon sa panahon ng napakataas ng mga ano natin, mga bilihin. Ayan, puro taas na lang ng bilihin, wala namang taas ng sweldo. Ayan guys, pasupport naman po guys sa aking channel, KDR TV po, KDR TV. Nagkalab shoutout sa inyo dyan lahat. Ayan, si Admin Alvic, ayan, maraming salamat guys sa pagpunta dyan. Ayan, napaka-supportive talaga ni Admin Alvic. Sa lahat ng mga nagla-live, talagang sinusuportahan niya. Nandun siya lagi. Napaka-supportive talaga, napakabait ni Madam Admin Alvic. Admin Alvic, napaka-supportive mo talaga. Napaka-supportive mo sa aming mga YouTuber, mga small YouTuber. Maraming salamat. Ayan, may galab shoutout kay Carmelo Mama. May galab shoutout sa dyan, Carmelo Mama. Ayan, may galab shoutout sa dyan, Carmelo. May galab shoutout, kumusta ka dyan? Saan ka ba ngayon? Ayan, mag-iingat sa pagpasok ha, Carmelo Mama. Nagalag shoutout sa dyan, ingat sa pagpasok ha. Maulan tayo ngayon, maulan na umaga sa inyong lahat dyan, maulan. Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo. Marami pa rin pumapasok na estudyante oh. Kahit na late na sila. Siguro na stranded sila sa ulan. Ayan. Ayan, sabi ni Alvic, Kuya Carmelo, may galang shoutout. Kanina pa ako nakaabang sa LS mo. Ayan, mag-LS din po yata si Carmelo Mama. Ayan, Carmelo Mama TV ng Blessing. Ayan, ka-team ko pa to. Carmelo Mama, may galang shoutout sa dyan. Ingat, ingat. Ingat sa pagpasok sa trabaho. Ayan, maulan na umaga, Martes ng umaga, maulan tayo ngayon sa Kamaynilaan. Ayan, nandito po tayo sa Nagtahan Break. Ayan, galing tayo kanina sa school ng E. Rodriguez Vocational High School. Ayan, in-update natin yung pagpasok ng mga bata. Napaka-excited ng mga bata kanina. Ayan, kahit na maulan, maraming pumasok. Dahil yun yung first day nila ng face to face.
Kasi kahapon, online sila. Ayan. Pero kahapon may mga nag face to face din sa isang school na pinuntahan ko kanina kahapon. Face to face na sila kahapon. Pumunta ako kahapon doon sa Calgana Elementary School. Nasa school ka rin. Nasa school po ako ngayon. Nag-day ka lang ako. Okay. Sige, sige, ingat ka dyan. Ingat ka dyan sa pag, ano mo dyan sa school. Carmelo, ingat ka dyan. Kaya pagka punta mo dyan sa school. Ayan, sabi ni Alvic, ingat Kuya Carmelo, ingat ka dyan. Nandito tayo ngayon sa sa tapat ng nasa tapat ng guys, ng Safe Mall. Ayan guys, mag-end na ako guys mag-end na ako. Maraming salamat admin Alvic, maraming salamat sa pagpunta. Carmelo Mama, maraming salamat sa pagpunta. Kerbal, Anjo, Cyril, Julea, may kalabsarat. Salamat sa inyo lahat dyan. Ayan, maraming salamat guys share lang po ang live natin guys. Maraming salamat. Mag-end na po ako guys. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo ngayon dahil maulan po tayo ngayon Mag-ingat po kayo, magdala kayo ng mga pananggal sa ulan guys. Maraming salamat guys. God bless us all guys. Mag-end na po ako guys. Mag-end na po ako. Admin Alvic, mag-end na po ako. Maraming salamat. End na po ako. God bless us all. God bless us all. Thank you Admin Alvic thank you. Maraming salamat sa support. Thank you. Bye. God bless.